Hi mga ka-trip! Welcome back sa aking channel, Lia Trip TV. Please subscribe po at pakiclick na lang po yung notification bell para updated po kayo sa paparating ko pa pong mga video. At pakilike na lang po at share. Ang imamukbang po namin ay chicken curry, ampalaya at na may itlog at saka pipino. Meron ding watermelon. And that's it. That's it. Okay, ano siya? May kutsara. Sabaw. Hindi pa ng tissue. Tapos, nababo lang chicken curry.
What do you see? Ang Juicy. ang isang kakwa. What do you see? So, takwa. Ang katulutang. Tamis na. Hmm.
na po guys. Sabog na po yung channel. Please po, subscribe po at like and share po sa aking channel, Lia Trip TV po. Ingat po and God bless.